Sales Match Commission. In-adopt ng JC ang binary system para sa structure ng mga sales organization at compensation plan nito. Ang binary system ay ang pinakasimple at pinakagalante pagdating sa modelo ng MLM structure. Simple lang ang binary structure. Nahahati ito sa dalawang bahagi ng negosyo. Ito ay ang left and right sales group. Dito sa dalawang bahagi na ito, magmumula ang paglaki ng sales organization ng isang premier distributor. Sa bawat kaibigan na personal mong mai-sponsor para maging premier distributor, pwede mo ito ilagay sa left o right sales group. At kung meron pang sasali, ilagay natin siya sa opposite na bahagi ng iyong binary structure. Paano magkakaroon ng sales match commission? Ayon sa iyong binary structure, kapag meron kang kaibigan na personal na nasponsoran sa negosyo at inilagay mo sa left sales group, babayaran ka ng 1,000 commission points as direct sales commission. At kapag meron ka pang isang kaibigan na personal mong naimbita at sumali at inilagay mo sa right sales group ng iyong binary structure, babayaran ka ulit ng 1,000 commission points bilang direct sales commission. At kapag na-detect ng system na meron kang tao sa left sales group at meron ka na ring tao sa right sales group, ito ay magmamatch at bibigyan ka ng kumpanya ng 1,500 commission points bilang sales match commission. Sa oras na yung mga personal mong naimbita sa negosyong ito ay nagsimula na rin mag-sponsor ng kani-kanilang mga kaibigan para sa kani-kanilang sales organization, magkakaroon ka pa rin ng sales match na 1,500 commission points every time na may magmamatch from left to right. Sa madaling sabi, hinahanap lang ng system na meron kang one on your left and one on your right. Automatic, ikaw ay babayaran ng 1,500 commission points. Again, tuwing meron kang one on your left and one on your right, babayaran ka ulit ng 1,500 commission points. Babayaran ka ng JC ng maximum na 10 sales match per day, 10 sales match times 1,500 commission points, at pwede kang kumita ng 50,000 commission points per day, 105,000 commission points per week, at 450,000 maximum commission points kada buwan. Grabe! Again, kahit ilang personal sponsor friends ay pwede mong maimbita sa opportunity ng JC. Pero ang maganda dito, 2 tao lang ang kailangan mo para masimulan mo na ang negosyong ito. The fifth pair in PPV. Kada makikita ng system na may isa kang tao sa kaliwa at may kamatch ito na isang tao sa kanan, automatic na babayaran ka ng 1,500 commission points. Ngayon, kapag umabot ang sales match mo sa panglima, ito ay tinatawag na the fifth pair. Ang fifth pair ang tawag tuwing aabot ang sales match mo kada 5 match or pares, 5th, 10th, 15th, 20th, etc. At imbis na 1,500 commission points ang idagdag sa binary commission mo, ito ay mapupunta sa JC wallet mo sa pamamagitan ng product points na pwede mong ipalit para makakuha ka ng libreng produkto ng JC. Ang tawag dito ay Product Purchase Voucher or PPV. Every time na nakakaroon ka ng fifth pair o ikalimang sales match sa binary structure mo, ang 1,500 na commission points ay didiretso sa PPV wallet mo. And the more product points you accumulate, mas maraming free products ang pwede mong ipagpalit.